Hi guys, it's me again, Jem, and welcome back dito po sa aking YouTube channel. So, for today's video po ay ipapakita ko po sa inyo kung paano po kami mag-harvest ng aming mga kamote. Gaya nga po na sinabi ko dun sa mga nauna kong video na iba-iba po yung paraan ng pagtatanim and then pag-harvest ng kamote. So, ngayon po ang ipapakita ko sa inyo ay kung paano po kami dito sa Bicol mag-harvest ng kamote. Kasi meron pong mga nag-harvest ng kamote na isang harvest lang. Pero po kami, yung paraan namin ay hindi po isang harvest lang. Minsan mga ilang harvest po yan. Hanggat may nakukuha tayong laman ng kamote, hindi namin yan inaalis. So ngayon po ipapakita ko sa inyo kung paano po kami mag-harvest ng aming kamote.
po kung paano po kami mag-harvest ng kamote dito po sa amin sa Bicol. Sana po nagustuhan nyo and may natutunan din po kayo sa video natin ngayon. So, thank you guys for watching this video. Please don't forget to like, share, and subscribe po dito sa ating YouTube channel. And click the bell button for more upcoming videos po. Thank you for watching guys and see you on my next video.